Guys, welcome to my channel. Today, i-check natin itong Hilux Conquest 4x2 na 2024 model. Na-review na natin ito 2 years ago, but I want to know kung ano yung naiba ngayon sa 2024 model. Itong i-review natin yung 4x2 model. Mind you, yung 4x4 Conquest, medyo malaki ang difference niya compared dito. Kasi yon mas malapad at iba yung suspension geometry niya. Simulan natin sa front fascia. Yung kanyang grill hindi na bago. Ganun pa din. Nandun pa rin yung rugged looks niya na actually madali mo itong pagandahin eh. Pwede mong iset up na rugged. Pwede mo ring iset up na medyo clean look. At sa ilalim ng Toyota emblem, nandun yung camera sa harap, no? Yun yung nagsisilbing front camera na kasama dun sa system ng 360-degree camera. Again, yung looks niya hindi nakakasawa. Yung kanyang headlight is LED, tapos meron din siyang DRL na LED na rin. Yung fog light niya na naka-integrate yung design dun sa over fender is also LED. Yung kanyang housing na kulay silver complements the design. Yung kanyang black over fender is medyo manipis compared mo dun sa GRS model. And then meron siyang side mirror na kulay black na meron ding 360 camera at saka yung paddle lamp at signal light. Yung step board niya is hindi nagbago, ganun pa din. And then if you look at the roof, nandun pa rin yung roof rail, meron din siyang antenna, hindi lang siya shark fin antenna. Yung Conquest na pangalan, nandun pa rin sa side, no? Dati kasi yung previous model niyan, nandun yun dun sa tailgate. So minintay nila nandun pa rin yung pangalan na Conquest. Tapos meron din siyang sports bar. So yung iba kasi, tinatanggal yung sports bar na yan kasi parang mas malinis yung look pag wala yan. Yung over fender nito is mas manipis compared dun sa 4x4 na Conquest saka yung sa GRS na top of the line variant. Check naman natin yung likod. Yung likod niya is the same pa din yung style, walang nabago. LED pa rin yung kanyang tail light, but yung valve niya sa reverse light at signal light ay hindi pa rin LED. Ganun pa rin yung design ng kanyang rear bumper. Meron siyang apat na reverse parking sensor to aid you pagka nagmamaneuver ka ng paatras. Yung third brake light niya, dito nakabit sa tailgate. Kasi yung sa ibang pickup, di ba, naka-high mounted dun sa may roof. Ngayon, kung may karga ka na mataas, matatakpan yun. Samantalang ito, kitang-kita ka. So, for safety purposes, mas maganda yung design dito sa tailgate ang third brake light. Yung tailgate niya is merong tailgate assist. So, hindi siya mabigat pagka i-close mo. Tapos, meron na rin siyang bed liner na original na Toyota. Tapos, dito sa loob ng bed, meron mga tie points, no? Ito, yan, pwede kang magtali ng mga gamit dito. Apat na points yan, dalawa dun sa harap, saka dalawa dito sa likod. So, maganda talagang kargahan itong Hilux. Yung tires niya nga pala is 265/60/18. Tapos, yung suspension niya sa harap is double wishbone. Actually, maganda itong lagyan ng malaking goma, yung 285 o 295. Kaya lang need mo talaga mag BMC or body mount chop since sasabit siya sa parting ito. Dito naman sa likod, naka leaf spring as usual and also naka drum brakes. Okay, check natin yung mounting ng shock absorber dito sa likod. Mapapansin nyo, yung location ng kanyang shock absorber nasa right ng kanyang leaf spring. Doon kasi sa GRS, nasa left side yan. Doon din sa 4x4 na Conquest, nasa labas yan ng chassis. Kasi mas malapad yun ng 200mm yung body niya. Kaya doon siya sa left ng chassis nakakabit. So ang sinasabi ko dito sa 4x4 saka doon sa GRS, dito nakakabit yung shocks niya sa labas kasi nga mas malapad siya. Okay, check natin yung interior. Ang unang mong mapapansin, black yung kanyang interior, which is nice kasi maganda yung black na interior. And then dito sa kanyang door panels, hindi nagbago yung design. Yung mga switches niya dito, yan, meron kang black accent dito. Pero maganda naman yung quality ng kanyang mga window switches.
This one is plastic, tapos meron kang gray accent, and then meron ka ditong blue ambient lighting. And then dito sa bandang itaas, meron ditong tweeter. Check naman natin yung steering. So yung steering wheel niya can be tilted and it also telescope. Sa left yung control ng infotainment system and sa right naman yung control ng instrument cluster. Ang gusto ko dito, meron pa rin siyang drink holder dito sa may left side ng driver, no? Pwedeng nakatapat sa aircon, so pwedeng magpalamig ng mga drinks. Nandito naman sa baba yung switch ng parking sensor, saka yung sa 360 camera. And then dito rin yung switch ng blind spot monitoring system, saka yung fuel lever, saka doon sa hood. Yung instrument cluster is still the same. It's a combination of analog and then doon sa gitna merong digital portion. At ang naiba ngayon, power adjustable na itong driver seat, tapos naka leather seat na siya. Dati kasi naka fabric seat lang siya. Yung kanyang head unit iba na, it's 9 inches na wala na yung physical button. It's wireless Apple CarPlay at saka Android Auto. At then dito sa bandang itaas, nandito yung hazard button and then you can also open and close din yung aircon vent using this adjustment. Nandito rin yung kanyang push start stop button. And then yung kanyang aircon is dual zone auto climate control. So yan lang ang mga buttons niya. And then dito sa may lower portion, nandito yung adjustment ng fan speed, saka yung mga aircon controls. And then meron siyang dalawang 12 volts socket dito sa left, saka isa dun sa right. Wala siyang wireless charger. Meron siyang dalawang cup holders here, which is a good location para hindi masabit, no? And then, yung kanyang cambio, gated pa din. Usual, ganun yung sa Toyota, parang sa old school pa rin. And then, nandito naman yung button ng nung eco mode, tsaka nung power mode. Yung kanyang handbrake, naka-manual pa rin. Yung iba naman kasi is naka-electronic parking brake na. At dito merong hollow portion na you can put your things. Check natin yung compartment dito sa dashboard. Sa taas meron siyang compartment, yung glow box nandito sa baba. Itong sa itaas na to, actually meron siyang meron siyang capability na magpalamig ng drinks kasi meron diyang parang labasan ng lamig ng aircon. Sa taas naman merong sunglass holder, tapos yung interior lights nito is ordinary lang, hindi siya LED. Check natin itong mirror, kung merong vanity mirror dito sa passenger side. Sa driver's side naman, wala siyang vanity mirror. Yung kanyang rear view mirror, meron siyang auto dimming function. So pag tinamaan ng ilaw, nag-a-adjust siya para hindi ka masilaw. Yung headliner niya is kulay black, which is really nice. Adequate din yung headroom and then dito meron kang another interior light. At dito sa trim na ito, mas gusto ko ang itsura nito compared dun sa GR Sport. Kasi yung sa GR Sport parang cheap looking eh. Ito parang mas okay ang itsura. Most of the materials naman ng dashboard, plastic din. Ito naman sa front, merong grab handle dito sa driver's side saka dito sa passenger side. Yung steering wheel is leather wrap, pero yung quality ng leather is hindi maganda. Para siyang plastic to me, hindi siya yung malambot ba. But the design of the steering wheel per se is also good naman. Okay, check natin yung rear seat. Adequate naman yung space. Naka-pull back lang kasi yung sa passenger side, kaya parang medyo masikip. Then you have a hook here. At ang isa pang napadagdag dito na item, yung aircon vent. Now meron ng aircon vent dito sa rear passengers. Dati kasi wala yan. That's another good addition dito sa Hilux Conquest. Yung seating position niya is medyo upright, pero adequate naman yung kanyang headroom. And then you have a center armrest with two cup holders. Now, check natin itong rear seat kung naiitaas. So, dito 60-40 split siya. Pag inangat mo siya, nandito sa ilalim yung compartment na pwede mong lagyan ng mga items. At doon naman sa 40 split sa ilalim nito, nandito yung mga tools saka yung jack. Okay, check naman natin yung engine. Yung engine niya is diesel na 2.4 liter.
and it delivers 150 horsepower at 3,400 RPM. Ang torque nga pala niya is 400 Newton meters. Tapos, it is mated to a 6-speed automatic transmission. Yun namang 4x4 na automatic version is mas malaki yung makina, 2.8 liters, tapos 204 horsepower, and then it delivers 500 Newton meters of torque. But wala na yung manual transmission na 4x2. Pinace out na nila. Pero kung light duty ka lang, yung 150 horsepower, adequate na yon. Although kung gusto mo talaga ng mas malakas yung hatak, ang bilin mo yung, ano, yung 4x4 na 2.8 liters yung kanyang makina. Tapos 204 horsepower. Napansin ko lang dito parang may pneumatic lifter na itong hood, hindi na yung manual. Ang ano ko lang dyan, sa experience ko dyan, pag hindi maganda yung pagkakakabit, parang naapektuhan yung hood, parang nakakaroon ng dent. Kaya dapat maingat ka sa pagsasara. Kasi pwedeng bumaluktot yung hood in the long run. I guess that's about it. In summary, ang presyo niya ngayon is 1,669,000. Dati kasi 2 years ago ang presyo niya is 1,495,000. So tumaas na siya ng 174,000. Pero nagdagdag naman sila ng leather seats saka yung aircon dun sa likod. Tapos meron na rin siyang pre-collision system, yung lane departure alert, saka yung dynamic radar cruise control. At meron na rin naman siyang 360 degree camera. Bukod pa dyan, meron na rin siyang blind spot monitor, meron siyang rear cross traffic alert, yung vehicle stability control, saka yung hill start assist control. These are the basic features na kailangan mo in your driving. So I think the price increase is somewhat justifiable kasi marami namang nadagdag na rin eh. Okay, let's summarize. To me, this is I think a good package. I like the Hilux kahit na meron siyang mga flaws. Especially yung ride niya na medyo matagtag. May something about this vehicle na nakaka-attract mainly because of its look and aftermarket support. And not to mention its sense of security, since it's a Toyota, reliable yan. And of course, you want a pickup that will not give you headaches in the long run. Kaya kung naghahanap kayo ng pickup na maganda, ito yung marerecommend ko. Huwag lang kayong umasa na maganda yung ride niya. Medyo stiff lang yung ride niya. Pero it was designed really to be stiff kasi talagang design talaga siya for hauling, hindi naman for leisure driving. Actually, ang capacity niya is 1 ton. So, marami kang maikakarga talaga dito. So, meron namang options na other pickups in our market that provides better comfort on its top form. So, kung gusto mo talaga ng Hilux at nababother ka sa kanyang matagdag na ride, pwede ka namang mag-upgrade ng suspension to improve its driving performance. And lastly, ang nagustuhan ko talaga dito is ang dali niyang bihisan o pagandahin. May character talaga siya, especially kung naka-JDM build. Alright, if you like this video, don't forget to like, share, and subscribe. And please don't skip the ads. Until next time, see you again my next vlog. Bye!